paggawa ng vulcanize. Nag-vulcanize. Yan. Simple lang. Para mabubuo. Okay na rin. Ibigay ko na. Wala nang ibang tatanungin dito. Yan lang, gano'n. Alam na. Hindi, ibig sabihin ko, hindi nalalagay pangalan lang. Hindi, alam na niya kaya gano'n. Medyo. Saga. Ay, tatanong mo lang sa kanya. Ha? Wala diyang tatanong sa kanya. Wala na. Okay na. Thank you, Sinulat mo na naman pala doon na yan. Wala lang okay, meron na. Tingnan mo kung tama. Ginaya ko lang yung sulat. Ginaya mo na naman pala eh. Tama na yun. Oo. 1, 2, 3, 4. Oo, ayun. Oo. Ba, hindi yan ang interview. Hindi, diyan ko lang muna yan. Dito. Naisulat na kung sino gumba. Ayun. Okay pala. Ayan. Bibigyan natin. Hindi ko nilagyan dito. Diyan mo nilagyan dito. 1 ano nga? 150. 150. Ito ang din. Oo. Easy lang ang pag-vulcanize nila. Ano yung may ginagawa sila? Pang-anim na ni Omar. Tapos siya, pang-8.
Wala pala kabariya pa. Wala pala kabariya-bariya. Isang pang piso, sinukli ko doon sa interior. Wala pang labo. Para may 5 piso. Ngayon pa lang nagpaka. Tigisan sila ng 6-8. Ako kami ng takip. Mahalaga yung katawan at saka yung pigado at taandar niya. Di makuha eh. Ito ay magkano na kaya? Dapat ito ay 3. Tapos si Ate Liga, wala pa eh. Rito daw yata. Wala pa si Wendy. Wala na kaya ito pambayad na. 1, 2. Sili niya eh. Bakit na yun? Yun muna yan para hindi malito pagbibila. 2, 3 na. 3. Dito na ito. Wala si Wendy. Nagsuklay yung baga kaya ako. Nagsuklay, di ba? Hindi na. Parang nasa po. Hindi, nagsuklay na. Tama, di ba tayo ako nagsuklay na. Wala naman sa lamig. Pero nasa po. Pero ayos naman bakit kahit hindi sa kayo, magwala na rin. Naandun ang salamin. Ano ginagawa ni Onan? Tulong? Pinabaltan? Hindi. Dito yung kita. Ano? Ano? Hindi ka na. Hindi mo tinanggal. Ay, kandado. Nagano ng gulong. Gano'n yun ng gulong. Kandado yun ng Artino. Pag Vulcanex kasi, naandun yung sa ano nga ba kayo? Yung plancha, wala. Gagaling sa gulong. 50. Kaya tinitingnan ko kung para alam ko ang sinod ko. So, anong ba nun nila? Sa unahan. Kay Emo. Alit gulong. Ano kaya yun? Wala nang ba? Tulog.